first vlog, and today's vlog is we gonna make slime. This is my first vlog, and my classmate list requested for this, and let's do this. To make slime, you need just only 2 ingredients. For in the Filipino slime is glue. And you need to do that if you really pure at yung dapat itong brand ay pwede siya mahimong slime at pwede mo magamit niyang Elmer's. At ito naman at yung Ariel detergent. So, ang Ariel detergent mas mura siya at dun sa mall kayo bumili tag 11 pesos lang ito yata. At nakalimutan ko pala itong product na ito, sticky, tag 30 pesos. Nakita na yun ay price dyan. At huwag kalimutan, kailangan natin ng pang-mix ng slime. So, wala akong ibang choice kundi yung lapis na hindi tinahal. Sige. So, gagamitin natin to. Pagkatapos dan, ang most important is yung pag-mix mo tong mga ingredients na to ay kailangan nyo ng slime, yung bowl. Kahit anong kalaki ng bowl, basta akin ito. Sige, magsimula na tayo sa ating and natito, mag-start na tayo sa ating slime. So, ang gusto ko is malaki. So, uubusin ko lahat ito. Huwag kalimutan, hindi ito masasayang kasi mas importante ang slime. Ito, lagyan natin. Mas okay naman itong glue na to kasi mas mura siya kasi tag 30 pesos kung bumili ka ng Elmer's sa mall dito sa Bohol is 50 pesos at ang mga liit 25 pesos. So, nagtip niya. At nakalimutan ko pala bumili ng food coloring at pangpa-color, pero wag alala. Ang Ariel detergent ay anong tawag yun? Kapag nilagay mo ang Ariel detergent dito sa glue, maka-color siya. So, blue naman ito. So, blue ang slime. So, let's do it. Parang naubos na to. Tiloko natin. So, pagkatapos doon, maglagay tayo ng Ariel detergent. So, teka muna, kumuha ako doon ng konti kasi nalimutan kong kumuha. So, a few inches later. And, nandito na ating scissors. So, ito ikat, pero para tipid, dito na lang tayo. Ito, at ayokong magpaak-paak kasi ang ito, malasahan mo ang sabon. So, konti lang, tag konti-konti mo lang lagay kasi kapag madami, maging hard ang slime mo. Sige, lagayin natin. Yan siya karami. Tingnan mo. Yan lang ang kadami ng air detergent per mix. Every mix, pagkatapos ng mix, sige na lang mix, and then lagay ulit ng ganyang kadami. So, tara na. So, guys, malapit na siya na format na dito naman. Dito naman.
Lagyan natin ng ulit. Mix lang natin, mix lang hanggang ano siya, maging slime. Tingnan mo. Dapat na siya. So, huwag kayong susuko, and then huwag kayong mag-stop ng magpag-mix, kasi kapag hindi ka mag-stop ng mix, hindi ka mag-give up, maging bongga ang slime mo. So, huwag kayong susuko, and then huwag kayong mag-stop ng magpag-mix, kasi kapag hindi ka mag-stop ng mix, hindi ka mag-give up, maging bongga ang slime mo. And lagyan natin ng konti. And sa susunod, for next slime videos, hindi lang puro slime and mga ibang vlogs. So, ang ibang video kong i-upload is another slime, pero mag-comment kayo what kind of slime. Pwede yung glitter slime, pwede yung clear slime, and colored slime. O, pwede magkaroon o yan, slime na siya. So, pagkatapos na, o kapag sticky na siya lang ganito, meaning siya, malapit na siya. Dapat mo magkamay ka na. Magkamay at magkamay na mag-spoke. Hanggang ma-sticky na siya. Malapit na maubos ang Ariel detergent. Ito naman ang ating slime. Okay, malapit na siya. Lagay ko siya dito. Alright. So, yan ang ating slime video. And then, so this is the end of my video. And then, kung meron ba kayong request para sa next vlog ko, pero meron na akong plano para sa vlog hashtag number 2. So, sa vlog hashtag number 3, mag-comment down below anong gagawin ko susunod. Gagawin ko yon, promise. Kahit mahirap, gagawin ko yon. At sana magustuhan mo ang slime ko. And don't forget to like and then subscribe to my YouTube channel, and please click the bell icon below. And I see you next time, guys. Bye.